What's up mga kabiyan, for today's video kasama ko siya. Mag-follow na lang yung kanyang Facebook page. Thank you, God bless. Yeah, what's up mga kamikmik? Ang mamil nga pala yan, follow niyo po Rick Ford. Let's go. Again. For followers to. Push lang sa lang. Dapat Jess, mga mag-isip. Okay lang. Bibigyan natin siya ng medal. Medal na siya. Uy, pangalawa na to. Medyo po. Uy. Yung sticker ni Mama Kiss. Kasi baka naman po. Yan yung sticker na kakaiba. Pakita mo. Baka piso. Niya, gomba. Sticker. Pag sa kakarga dito. Ayos ah. Sticker mo. Niya. Surprise. Uy! Jimmy Bagtas. Shout out na sa sadya yun. Hello, shoutout kay Ricky Ford. Thank you at ingat ka palagi. Yun. God bless. Besi ka na yun. Shoutout kay Rico Ford. Follow niyo po yung kanyang page. Napaka-pogi niyo. Pogi niyo din. Nalakalakan! Huwag ka na tinisikin. Huwag ka na tinisikin. Ito ba sa'yo? Ito tayo. Eh, basta. Rico Ford. Ha? Rico Ford. Ano mo sa Santa Cruz? Hey, what's up, Rico Ford? Ikaw pala yan. Agoy. Ayun, ewan ko kung bakit nagulat si Agoy. JP Bagtas, maraming salamat sa iyo, Kois. Sa sticker mo, syempre si Papa Mert at si Biyahe ni Jordan, pinagtripan yung aking mini camera. Lalo na si Mama Gracie, ilang beses niyang tinanong kung magkano daw ang bili ko doon sa mini camera. At syempre si Papa Giz, Aska na yung Jerome, nandyan din. Kay Sir Leo Infante, maraming salamat sa advice. At sa bumubuo ng Team Labong, maraming salamat po. Ito nga pala yung mga pitik ni Jordan. Oy, kitang-kita niya nagulat yung isang babae dyan na akala niya totoo. At maraming salamat din sa mga nakasama namin sa mga humingi ng sticker at binigyan ko ng sticker. Maraming salamat po. Ingat po palagi.